Good morning! Hello! Ang misis ni Baby Goy, taray. At rin ang misis naman, Mr. ni Dayan. Diba? Nagkaon na mo? Yes. Dagdagan mo kasi dito ka mag-lunch. Ha? Akala ko dalawa kayo. May duty pala kuya ko. Ako na ang helper niya. Ano attire ko, di ba? Helper na helper. Parang gamayra. Purpet. 4x4, di ba? Hindi naman to 4x4 ah. 4x4 ba to? Gamay ni sa tanang gay, mapluringan eh, mapagkanda eh. Diri man tama ng pluring. Dito lang yung sugangan mo. Oo, ano, kailangan niya 6 inches. Kaldero. Dahil sa sumay. Dinding. Ganyan yung peso niya? Gamay, ganito amo. Hindi, dyan na yun. Dito may ugasan, masa man eh. Masa ko man eh. So, ililipat natin. Taray. Nakita mo yung bubong? Sabi, Yero, sabi ko mag-ano ka nung Nagdala na kami ng ano pang cutter. Nabasa ko yung chat mo kaninang umaga. Madaling araw pa. Dapat talaga maano dito yung lupa. Mapatag natin, maayos natin. Na? Kahit yung mga ano, yung mga para maano na dito na ayos yung likod natin ba. Ayan. Tapos bubuhusan na lang yan ng semento. Yung ano ba, bubong. Maaga kami kanina. 5:30, dito na siguro kami. Sabi ko sa'yo, hintayin mo ko eh. Ilakad ka ba? Ilakad ba kayo? Wala, uulan kasi paghapon. Ay, oo nga pala. Kasi Dapat umuulan. target namin matapos siya after lunch para pag ano dating ng hapon, hindi na tayo maulanan. Oo, matuyo na siya kaagad. Yung kahoy, okay na siya? Napadadada na nababaw. Sa Tatanggalin taas. pa naman to para ma-set up siyang pag ganun ba. So, I-base lang namin to. ito muna yung frame para dun sa semento. Ito naman si Baby Goy. Yes, Baby Goy. Hi, ate. Ano dito man si dalawang tiles natin ilagay dito? Ha? Dalawang tiles ilagay natin dito. 30 by 30 man yan. Gawin natin 60 para dalawa dito. Pwede. Hi, good morning. Oh. Dapat nilatag niyo yung ano, yung folding bed. Huwag kayo dyan sa sahig. Yung folding bed ba? Yan na lang. Kasya yung tiles, Baby Goy? Oh, Diyan, eto. Dapat at least dito dito. Siguro. Kasi yan siguro. Marami mo to. Kasi nabilang ko yan. Yan talaga makukuha hanggang dito. Ito lang, wala kulang. Dito magkano? Di ba, unahin mo muna yan kasi yan talaga importante para mabilis siyang May maganda unahin. malinis at maanuhan. Dito dalawa lang at saka kalate. Yes. Tatlo. Kaya yan within ngayong araw? Oh. Matapos. Ito. Kasya na siya? Kakayanan na. Yan. Shaden. Taray ni Mrs. Malaking pangangailangan. Maganda na rin yan at least. O, diba? Sa inyong dalawa. Saan ang harap dito? Kahit saan naman yan. Hindi. Hindi, ito ang harap. Hindi itong ano ba, frame. Yan na. Yan na yung harap. Muna ni kami. So, nasa ng tubig niyan? Pag ganun? Nami. Hindi, kakating yan, pero hindi pa yung setup yung sa taas. Okay. Sorry. Pag ganun yan, May, pag ganun. Pasensya. Excited lang. Parang ang lapad. Mas maganda yan, iwas sunog. Iwas sunog mi. Kahit malalaking kaldero, pwede mo Dito ipasok. lang yung ano mo, ano yung sugangan. Okay. Na. Oh. Pwede pagka makabutan ng kaldero. Oo. Okay. Nalayo kasi dito tayo. Sila na bahala dyan. Kasi sila naman ang ano.
Para dili ra pud kay siya init, di ba? Kay Kung gamay yun. gamay, ang init na ata nang diha. Ah, sige. Init kayo mag- Gabo gina ko gamay mo kay aron ang asog yun. Ang kuan yun. Mo ana ang aso ba dili close kaayo. Dapat ito. So, open siya? Dito lang, treat Ah, ata yun. Pag Okay. Para yung usok. usok, Oo. hindi masyadong papunta sa atin, papunta sa kanila. Pag ganun ba, makatag. Kalat yung usok. Di ba pwede pataas lang? Putasan namin. Kaya anak man. Dito sa. Dito sa dito. Asan ba ang bubong? Anak ko namin. So, dito ang usok papunta. Oh, dito. Papunta sa ano? Pataas na. Okay, taas, habog man siya, 8 feet man siya. Dili. Ang putlan pa na ko na. Abot lang pa na siya. Pag hangad siya daan, dili na sila gina. Pero utso na, nanggod mo siya. Dili ramang kamuputol. Dito mo sa libo mo pud niya kuan. Hindi na tayo magawa ng ano, Alin? parang chiminea. Panghaw? Sim. Parang panghaw ba? Parang planta. Oo. Hindi na, diretso Hindi na na, lang okay. siya. Ang dili man good sa, dili man full ding-ding. Okay. Hindi man siya full ding-ding. Dili raman siguro pa naman. Sige, sige. Carry. Busy na sila lahat dito. Ayan na. So, sa bandang bubong na sila kanilang ginagawa. Actually, yung kapitbahay ko nagpapagawa din. Sila nagtatagulan. Dito naman si Baby Goy. Kamusta yan, Baby Goy? Okay naman? Oh. Kakayanin yan? Kakayanin natin today. At ako naman ay nagluluto ng aming pananghalian. Yan. So, maliban dyan, you have here some kilawin. And may nabili. Meron kasi yung Ano tawag dito? Ay, buksan mo nga ito. Okay. Sige, may ganito man siya. Okay. We have tamban, no? Lami, sarap. Masarap to inihaw, tapos may kamatis. Papakain na naman kami ngayon. Sabay-sabay kami kasain dito. Ayan na. Nilalagyan na nila ng bubong. Wow! Ang taray naman ni assistant. Ayan na. Nagana na po ng bubong. Kinakabitan na. Habang itong si Baby Goy naman po dito ay nagkakat ng kanyang tiles. Para doon sa lababo. Ito na pala yung lababo. So, ayan, meron na siyang ilagay ng ilang piraso ng tiles. So, may papakita ko sa inyo kung nilang finale na gawa. Ayan na. Ay, taray naman to. Iba talaga si helper. Grabe. parang ito si helper. Ikaw ang Ako helper. Oh, ikaw ang helper. Siya talagang skilled. Ako helper siya, ako masod. Isang mason. Sada. Panday masod, no? Panday mason all around. Nag-iho pa yan. Paalala lang ha, Sunday ngayon, magtitimpla ka pa, magtutuhog. Kanina lang galing ko sige kingon sa iyo, magtuhog pa baya ko. Dapat pinesto muna natin yan doon. Ano naman nun? Naputulan mo na ba ng paa, di pa? Di pa. Ah, Oh, final touch. final touch. Ayan na siya, di ba? Tada, may bubong na din. Tsada Like, na. dugang-dugang na lang. Yan yung magiging abuhan namin po. Sige, comment down below na agad kung ano masasabi ninyo. Mga ma'am. Bash na. Hi. Tara, ikaw naman ang helper ni Bebe Goy. So dito iba naman kasi tiles ang ginagawa nila. Taray. Nagnegosyo ang mga mag-asawa ngayon Kaysa mahanap ng ibang helper, asawa na lang Hindi, at least, hindi naman ganun kabigat kasi sa trabaho. And besides, sa inyo na lang napunta, di ba? Kaysa sa ibang tao. Ayan. Last na yung pang Baby Goy? Kayo,
Finishing na lang, tapos pinapatuyo na lang yung semento. Tingnan natin yung kay Baby Goy. Wow! Oh, ayan. Isa sa mga reason din kasi kaya ko po siya gustong ipa-tiles para mabilis po siyang malinisan. Alam niyo po yung mga oil, yung mga sauce na tumatas kung natatapon, mas mabilis po siya malilinisan, mas maganda, mas malinis tignan. Yan. Yan, okay na ang ating abuhan. So, hintayin na lang natin siyang matuyo. Siguro by Tuesday na siya magagamit para sigurado tayong matigas na siya at saka okay na. Pwede na siya mapaglutuan. Diba? May bubong pa yan. Pwede kaya natin na-extend na ng bubong? Parang nabitin yung bubong. No? And okay na muna siguro yan. Oh, for the meantime, at least meron na tayo abuhan na importante. Diba? Thank you so much, Foreman. Napagod. Halika na. Mamamalaki pa kami ng pang-ano niya. A la carte. Tcharam! Wow! Okay na ang tiles. Naka-tiles na tayo mga moms sa ating kitchen. Thank you so much Mama Sita and Papa June for the tiles. Diba? Kabog. Boogs. Ayan na. Thank you, baby guy. Okay na siya. So, actually, hindi pa siya talaga fully okay kasi dito sa part na ito lalagyan ko din para mabilis yung paglilinis ng lababo at maayos. Malinis, mabango tignan. Ayan. Thank you so much. Yay! Thank you, baby guys. Salamat. Pangit mo! Kasama yung kanyang asawa at anak. Thank you. Ayan na po yung mga puan. So, ito na yung magiging setup natin. So, meron dito para yung space namin pang serve maluwag. Ito na yung additional na upuan. Bukas na natin ito sasapinan. Ayan. So, meron pasukan dito at labasan. Diba? Yay! Thank you, baby guys! Salamat! Thank you again, Mami G. Kay Ate Melit. Thank you, Mami J. Ayan na, ayan grocery. Ang bugas. Nandun na pala. And of course, Mama Sita sa tiles. Thank you, Papa June, Daddy June. Tsaka, sino pa? Basta marami pa kayo. Who else? Naku, marami pa kayo. Hindi ko na alam kasi overtime na po kami ni Bebe Goy. Thank you, Bebe Goy. Hapo Mike. Uy, binilang mo ba? Okay ra? Pag sure ba? Nakasimangot po siya, sabi niya, okay lang pero nakasimangot po siya. Thank you. Bye-bye. God bless everyone.